Big shoutout muna tayo kang Don Macklin Pascolado diya sa Ilaya, Dumanhog, Cebu. At syempre kang Jermelyn Herodias Paksit. Ito ang bagong laro ngayon. Ito ang bagong uso sa buong mundo. Lahat ng mga vlogger ay ginagawa ito at isa na ako dito. Gusto mo malaman, manood ka na lang dito. So ano bang hinihintay nyo? Sumama na kayo sa akin dito. Siyempre meron tayong kasama mga alien na nilalang na galing pa sa ibang planeta. So ano bang hinihintay nyo? Handa na ba kayo? Handa na! Ang larong ito ay tinatawag na Flip the Battle Challenge. Ito ang tinatawag nila na Flip the Battle Challenge. Wow! Kaya simulan na ang laban. Handa na! Let's go! What? Manok na lagi. Lipyaw. Wow! Sige. Hindi ka kakaon ron. Siren na lang. Wala ganun. Ay. Dili. Ano ba ni yung kaon no? Siren no. Ay, ninyog dali ah. Sige lang, tarong nga lang. Okay. Sige li. Itcha mayo, itcha. Muka on ron. Panik rin yung siren. Siren. Butang ni mo. Tuyong. Wa na gyud, hurot na gyud. Wa na. Tapay. Gago! Hurot. Boy! Banating. Giting, banating. Oh, diliap. Dili, ako barog. Barog li. Kauli. Kaon le, kinaanak ko le. Paspas kaon. Pasli. Kalian. Wala pa dali. Putang ina mo, ginagawa mo. Anak ko. Gago! Gili, pasli. Kaon, kinaanak ko le. Pasli. Hoy. Kinaanak ko. No. Ginagawa mo. Paksit! Bangat. Ay. Tapos na!
Halak ka. Orange. Maraming salamat! Please subscribe my channel. Please subscribe my channel. Please subscribe my channel.